Paborito pa ring pasyalan ng mga residente at turista ang Lingayen Baywalk. Kaugnay nito, pinangunahan ni Governor Ramon Gico III at the Department of Tourism o DOT Secretary Cristina ang groundbreaking at paglagda ng Memorandum of Agreement MOA para po sa itatayong tourist rest area sa Capitol Beachfront. Ang tourist rest area ay nakakalaga ng 10 milyong piso at kauna-unahan sa Pangasinan, pangalawa naman sa Region 1. Ang TRA ay isa sa mga flagship project ng DOT sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Magkakaroon ito ng mga sumusunod: Tourism Information Desk, Lounge and Cafe, Charging Stations, Breastfeeding Stations, malinis sa mga palikuran at pasalubong center. Ang konstruksyon nito ay may sasakatuparan sa pamamagitan ng pagtutulungan ng Pamahalang Palalawigan ng Pangasinan, Department of Tourism at Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority. Lubos naman itong ipinagpasalamat ni Governor Gico at sinabing, and I quote, "This will definitely help our plan to boost the tourism in this part of our province, especially that we are building the longest reflective pool in the country," saad ni Governor Gico. IFM News. IFM News. IFM.